At 6 a.m., a fighter plane took off at 410 km per hour from an aircraft carrier, maintaining the direction of north 50 degrees to the east. The carrier kept on moving due south at 28 km per hour. At 7:30 a.m., the communication between the plane and the carrier was lost. What was the communication range in kilometer? Ano daw yung communication range, baby. So ko lang yung aking mga. Ang nakalagay dito sa aking desk may <laughs> charger dito naka ay naka sabit sa aking talkyo we have this one ang carrier down nating glass yung barko ay papunta sa south okay at 28 kilometers per hour due south siya so kung dito sila nagumpisa glass dito nag nandito yung aircraft carrier papunta siya dito So, 6.30. Ano, 6 pala, alas 6 ng umaga. Pagka 7.30, nandito na siya. Ito yung position alas 6 ng umaga. 7.30, nandito na yung aircraft carrier. Dito, dito pa lang alas 6 ng umaga, nag-took nag off yung, yung, yung ano yan, fighter plane. Pero papunta siya sa north, 15 degrees to the east. Bali, ito yung kanyang direksyon. North, 50 degrees to the east. So, Meron tayo dito ng direction na northeast. Ito yung 50. Ano? 50 degrees ito. Dali lang na. So, pag alas 7.30 ng, ng umaga, nandito na yung airplane, fighter plane. Okay? Makuha natin yung mga distances dito. Natural, ang distance natin last ay velocity times time. Ang velocity ng fighter plane ay 410 kilometers per hour. Ang time from 6 to 7.30 actually is 1.5 hours. Tama na? No? So, velocity is 410 times 1.5. Ilan yan? 410 times 1.5. That is equal to 615. 615 km ito na nalipad na ng airplane. For one and a half hours. Ang jet naman, ano, ang, ang aircraft carrier naman ay 28 kilometers per hour yan 28 uh, ito 11 uh, hour 1 hour and 30 minutes din to class okay velocity times time velocity is 28 ang time ay one hour, 1 hour 1.5 you have this 28 times 1.5 ganun din 42 ganun na solo ganun na formula ginamit 42 kilometers yan pagdating sa position na yan class naputol na yung communication range bali ito yung communication range what is this distance okay yan yung communication range so makuha natin to na angle Very clear. Ang angle na to ay 130 degrees kasi straight line niyang class north to south. 130 degrees. What is D? Makuha natin yung D by cosine law. Okay? Ang cosine law natin is D squared is equal to uh, 42 squared plus 615. Okay? 615 squared minus 2 times 42 times the times 615 to the cosine of 130 degrees. And this is the answer for the D. Ilan to class? I-calcule mo yan. 640 something. 643 something or whatever class. Hindi to tumpak na round off na to class. Kilometers. Natural no? Medyo mahaba-haba yan class. Gamitan natin class ng complex mode sa calculator pag-calcule yan Okay? Naka-complex mode ka para... Ang ang gagawin lang kasi natin dito class ay ang D natin kasi D lang ang hinanap. I absolute value mo lang idilaw natin class. Ito yung pag-calcule natin. Make sure na naka-degree mode ka, ha? Tulad na nasa taas. Dapat naka-degree mode din yan. So, huy, huy, huy. Equals. <laughs> Absolute value ng 615 angle 42. Uh, ano yan? Hindi. <laughs> 615. Hindi, hindi angle 50. Angle 130. Angle 130. Okay? minus 42. Yun yung ating sagot. Pariho lang yung class. Cosine law, yun yung katumbas na cosine law sa complex mode. And this is the answer. Okay? I-check natin class para makita nyo talaga na ganyan yung solution. Tingnan natin. Punta tayo sa ating Canon Calculator. Okay? E, Mag-complex mode lang tayo class. Complex ay number 2. Ayos. So, ipasok lang natin yan. Absolute value. Ang absolute value ay ito yon Okay, absolute. May abs ang calcium. Buti pa yung calcium, may abs. 615, angle. Ang angle natin ay, saan ka na? Angle, na, na form, na liligaw ako nito klasa, uh, na dito kasi, nasaan, eh, ako sa eh, <laughs> ang, ang, tawag nito. ang kanon kasi, na dito sa baba, na dito pala siya. <laughs> ang casio pala, na dito sa baba, na dito siya. So, ito yan angle, shift ito na integral. Tapos, 130, ito yung ating angle class. 130. Tapos, uh, minus 42. And this is done, sir. So lang. Yun yung cosine law. 642.8. Yun, yun na. 642.8. kilometers. Actually, yun yun, yun yun din dito, class. 642.8 yan. Kung i-calcule mo yan. That is the answer. Bye, bye. Chicken joy.